Hello everyone! Mega love shout out. Kamusta kayong lahat? At ngayon, ay magluluto tayo ng ragu para sa aming lunch. Ayan, samahan niyo ako. Nagka-tsempo tayo. Ayan, gawa muna tayo ng harina. Gawa muna tayo ng harina para sa ating maguga. Hindi tuyo yung ating natulog ng ating mantika. Natuyo. Ay, nag-slip ang ating oil. Lamig pa kasi. May lamig, may malamig, meron ding hindi. Ayan. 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 Ito natin yung coffee. Ang baking powder para medyo malambot siya konti. Ayan. Konti lang. Ayan. Asin. Ito yung asin. So, abing tayo ay gagawa, kape. Kape. Ito tayo ng butter. Wala naman tayong mixer, so hands mixer na lang tayo. Sariling sikap, kumbaga. Hello! Sariling sikap. Ayun. Gawa muna tayo harina para makababad muna siya konti. Mabilis lang naman lutuin yung ano, yung mga kailangan. So, wala tayong agina. Hindi ba nakikita yan? Oops. Somehow the time, somehow the time.
Nakakapagod lang nito guys. Gawa ng Gina. So, sobrang pagod. Sige lang. Jordan is waiting na. Sige lang. Gina natin guys, so arena. Ayan. Magugas na din ako. Ang hirap yung imasa sa. Ayan, umasa natin siya mabuti. Unahin ko kasi siya bago ako mag-ista ng mga kung ano-ano nagkamitin natin para medyo ma-relax yung arena natin bago lutuin. Bago natin siya pang halo mamaya. Siya kasi ang highlight dito sa lulutuin natin yung arena. Alam ko, common na to Marami na rin nakakaalam nito lalo na sa Middle East. Sa mga kapwa ko dyan, feeling ko kaya sa loob ng bahay, diba? Sige lang. So, ayan. Ano nangyayari? Ba't hindi kita maibuhol? Ubos na yung lakas ko sa iyo. Wala pa din. So, ayan. So, ito na yung Gina natin, okay? Pababad muna natin siya. Ayan. Pa natin. Para ma-relax siya. Habang tayo ay mag-cut ng mga kakailanganin. Medyo mahawal ang ating. Hello! Hello, Bisayang taga-Desierto. Hi, babe! Big love shout out sa iyo. Salamat sa iyong pagdalaw. Ayun, magluluto muna ako. Ayun, kamusta ka? Kamusta? Salamat, salamat. Purol-purol. Maghahasa muna ako. Ayun. Salamat. Maghahasa muna ako. Ginapurol na yung siligang. Kailangan hindi ko pakita yung parang iwalang ko ng manok. Chapling. Chap lang, chap. Ingay, no?
choice eh. Grabe yung puro na. Hindi na siya yung tulad ng dati. Iwan mo na ako manok guys. Para maigisa ko na siya. Chicken. Dali lang guys ha. Dali lang mga karangga ha. Gasan ko lang kung aking manok. Init na ang chicken. Hindi na ako iasa. Tagal hugasan. Tagal mo hugasan yung manok.
Sorry, magagang. Sa takoy, naghugas muna ng... Hello, Sisi Tipi-Tipi rin. Salamat sa iyong pagdalo. Kamusta ka na? Ayun, Sisi, salamat. Nag-ano ako, nagugas pa ako ng manok, kaya hindi kita napansin. Ayun, thank you. Kape tayo, Sisi. Namiss na kita. What happened? Sabi nabasa ako sa ano, kahit may ano ako. Yes, Sisi, ako na unang makakatikim. Salamat sa iyong patamsak. Ayun. Tara guys, kape. Kape tayo muna habang nagluluto ay nagkakape. Hugasan natin sa turmeric ng ating manok. Nilamasin natin kasi para mas lalo mawala yung mga dulas-dulas niya. Kadiri kasi yung mga dulas na manok. Nagdiri-diri ako sa dulas na manok. Hugasan muna natin yung turmeric. Medyo mawala yung lansa-lansa ng manok. Ayan, hindi na kasi yan dapat. Ngayon, dito ako strict sa hugas ng manok, burog, bago bitiwan. Kailangan eh. Kain na lang tayo kapatid sa mesa. Yun nga, okay na yung manok natin. Tabi muna natin. Patulo-tulo. Well, iwan na tayo ng sibuyas. Hello, Ace Lazavi. Welcome to my live. Ayun. Bigyan na ka ng jacket. Thank you sa patamsak. Add monitoring. Ayun. Hi, Armad. Tropa. Hindi pa pala kita nabigyan ng ano, add monitoring. Ayan. Hello sa lahat. Ayun. Salamat sa patamsak. Ayun. Hi. Luto tayo ng mga lunch ng ating mga bossing. Ayun. Samahan niyo ako. Hanggang anong oras ko siya makaya. Mega love shout out Armando Tropa Official. Hello, Lai. Okay, thank you. Salamat, everyone. Kape. Ayun. Magluluto tayo. Ayan na yung arena ko. Ayan, nakababad na yung arena ko. Relax muna siya. At ang next natin ay, ayun, pwede ko yung dalhin doon. Pero wala akong, ano, para makita yung paghiwa ko. Pero paghiwa talaga ng ano. Saan ba dapat siya ilagay? Kasi mahina yung signal pag nilagay ko doon masyado. So, ganyan na lang, no? So, kita talaga yung kaluluwa ng aming kusina. Yun. My God, wala. Mahirap talagang wala kang manang patung-patungan ng kahit ano. Ay, may mahirap walang patungan na yun. Ganyan na lang. Yan. So, ayan na lang. Kita yung kaluluwa.
Nakita ko yung kaldero ko. Gagamitin. Tabi-tabi muna kayo at ako'y ari na kusina. Ayan guys. So kita talaga siya. Kita talaga yung mga kaluluwa. Paghihiwa ako ng mga gagamitin ko. Ayan. So ayan. Ayan. Pichel namin, oh. Ito na nga. So, ayan. Naghihiwa na tayo ngayon ng sibuyas. Sibuyas bawang. Bawang. Oh, tingnan nyo, nakalaki ng sibuyas ang bawang dito. Ayan. So, dito na ako maghihiwa sa tapat nyo para kitang-kita na. Sige, gisa na lang din tayo. So, balik gamitin ko lang dito is patatas sa carrots. Ayan, hello! Laki ng sibuyas, oh. Parang patatas. Salamat sa inyong 4 million ng katamsak. Salamat, guys. So, gawa tayo, bawang. Kainan. Di ba luto? Boss? Bossing Armandro pa. Di pa luto eh. Pipiestahan na naman to mamaya. Fiesta. Ayun. Hindi na lang di pa maingay dito ngayon. Kasi nakapag-live. Pag maingay na, nako, mamamulot ko na naman yan. Buti nakababad sila doon sa kanilang mga iPad. Unahin ko igisa yung manok kasi mag-12 na. Ano na lang ko 1 o'clock. Kasi 2 o'clock man dumarating yung bossing ko. Luto na ako. Diba? So, yung iba guys, naglalagay na kamatis. Pigilan mo ako sibuyas, huwag na akong paluhain. Sarap kasi pinag ang bawang. Ito yung ayaw ko sa lagay. Sibuyas. Diyos ko, naiiyak na ako. Oh, hapdi sa mata. Grabe ng ham. Galing kita. Gisa ng manok. Siyempre kailangan natin maghiwa ng kamatis. Kumain na natin ito kasi. Kaya na lang ako para one time. Need you more and more. You me out inside. What? Ano tayo ng 3 kamatis para 3 tomato
kamatis, tatlo. Ito tayo para sa malanghang. Favorite kasi talaga nila to, yung margug. Tsaka syempre, alam niyo na, mga taga-Arabic country dyan. Mga kapwa ko dyan, ha? Yun, alam niyo na siguro, ano talagang paborito nilang kainin palagi. Kabsa. Diba? Ayan. So, yung iba, para-paraan lang yun kasi kung paano pagluto. Yung iba, biniblend nila to kasama ng tomato paste. Ako, di na. Ginigisa ko siya sa chicken para mas malasa. Ang pakiramdam ko, depende sa iba. Sa akin, way ko to. Walang kailamanan. Feeling ako eh. Feeling ako. Feeling cooker. My God. Ang umuhusay naman ng aking kutsilyo mapili. Napakatalas. Kahit kamatis, hindi makikibaw masyado. Diba? God. Ay! Huwag mong luwain pati kamay ko. Naku, kapital ko to sa... Maghanap ng real dito. Wag. Yan, gisa na tayo ng manok. So, naunahan natin ng manok kasi mambot na siya. Ang ating mga magic muharat. Guys, kasi love ako ni Madami. Binilan niya ako ng mga special na buharat. Yun, special na buharat. Alam mo na yan. Buharat, ayan. So, ano to? Limang aswad. Ayan. Ayan pala. So, ayan. Ito yung mga ihahalo natin. Ayan yung mga ihahalo natin. So, ayan. Nakita nyo. Kikita. Ayun. Yung mga ihahalo natin. Now. Bakit kayo yung matika ko eh? Halos hindi sa labas tulog-tulog eh. Matulog. Uy. Ano mo ah? Ko. Matika. Tapos ang maayos. Kasi matulog, matika. Tukin muna natin. Gamitin natin. Ayun. Ano ba? So, next. Ayan tayo ay mag-gisa-gisa na. Okay? Thank you, Armando Fisha. Thank you, boss. Naku, saan malimigay ng aking wala? Wala pa kasi ilaga ko ng buwa, wala. Dito sa kusina ko lang. So, habang nagluluto, sabi ko nga, kape muna. Kape! Kape is life. Unahin na natin itong bawang siya sibuyas. Bawang daw muna. Dito hindi nila inuuna yung bawang. Sibuyas. Nahalo ko ito. Ako na. Ito ay makita sa inyo. Kaya lang wala akong pakita ng ano mo. Cellphone. Baka mag-isa ko eh. Kawawa naman ako. Ayan. So, ipakita, kaso wala akong mapaglalagyan ng aking cellphone doon. At baka maigisa ko siya. Ito.
Nor chicken, hindi mawawala. Ngayon mo na aswad. Ay, wala na. Pagos na yung alibin ng aswad. Yung giniling na lang. Sige lang ha. Luto muna tayo. Sure niya. Ito ako ng soup chicken kasi sabi ni boss, bigyan daw namin yung tao sa baba. Yun, nakakahiya naman. Ang sarap-sarap pa naman ang luto. Pamimigay talaga. Ayun nga. Ayoy! Chicken. Iulog natin yung chicken cubes. Yan, sarili. Ang ating mga magic bullet. Isla Sabi. Hindi naman masyado idol. Alam mo na, umuwari lang. Umuwaring magaling magluto. Sarap. Kailangan yan dito idol. Yan to yung mga gagamitin natin, Ayan. So, lagay tayo nito. Ito dapat kasi parang flavor na ito na. Tapos, turmeric konti. Ang galing. Masyadong dilaw yung nila. Konti lang. Kasi inugasan ko na yung manok ko kanina doon. Sa turmeric. Kaya madilaw na siya. So, ayan. Lagay tayo ng mga magic nila. Magic, tawag dito, ng ingredients. So, yun, giniling na kapamintang buo, ganun. Tapos, yung asin natin, yun. Ayan, yung asin natin. Paumalat. Alam mo siya dito. Same. Hindi sila same. Alam mo, magkaparin yung mga mukha. Pero magkaiba yung niya, nagagamit. Ayun, tingnan mo. Parang pareha lang sila. Ang gulo. Ang gulo, pero masarap. Ayan. So, ito. So, ayan. Next, ihuhulog na natin ito. Mga to. Doon sa atin. Ayan.
So guys, pakita ko sa inyo kung anong tsura niya habang ginigisa. Yan siya. Yan. Yabang no? Yabang daw. Saka next is lungs. Ayan talaga yung ng patatas. Gamit lang tayo ng ano, patatas at saka carrots. So ako guys, ang nagluluto. Yung mga ginamitan ko ng manok ano, yun lang ulit yung gagawin ko at lalagyan ng mga paglutuan ko. Paghihiwaan ko ng ano kasi yung maraming makakalat sa kusina. Ito ko yung konti lang. Ayan. Patatas lang tayo at saka carrots kasi wala tayong mga pusa. Maraming nilalagay dito eh. Wala tayong mga pusa ganun. So patatas. Ayan. Yung gawa tayong ilalagay na. So apat na patatas. Marami na yan. And carrots. Liit ng carrots. Hindi lang siya. Masarap pag maraming carrots. Ito yung masarap, yung carrots pag hinalo. Kasi may naman talaga siya. Ang liit niya kasi. Masarap siya kung maraming carrots. Ano siya? Kailangan halo-halo. Lagyan natin ng dalawang talong. Naisip ka ba? Lagyan mo labis. Wait ha. Wait lang kay lagyan natin ng tomato paste na ating luto. And then, palitan kita ng ano. Duda!
Ang lapot. Let's go. Ganyan malabis. Jeans. Wait. Wait, Habibi, wait. Okay. Let's go. Yeah. Yeah. Asos. Sus.
Hi guys! Ayun, napag-iwanan ko kayo. Siyempre, ang buhay nga hindi lang cooker. Hindi lang cooker, hindi lang cooker. Nag ano pa ng alaga. Mio. Tawag dito? Bigas. Okay lang. Ano talaga ang life? Okay lang. So yung kailangan na natin siyang magyan ng tubig. I love you, baby. You know I need you, baby. Hello. Kailangan lagyan ng saya is Lusabi. Lagyan daw ng saya para parang punong-puno ng pagmamahal ang pagluluto. Charot. Diba? Hindi mo naman makonsentrate ang pagluluto pag hindi ka masaya. Ako kasi happy ako magluto kapag walang bubuwisit sa akin dito. Diba? So pag nagluto, yung tuloy-tuloy, yung walang ganito, walang ganyan, yung lang nagtuturo-turo na pinaluto ka nga kasi alam mo, kapos. Pero ito, wala naman. Wala babang wala si Busing kasi pag nandito, hindi ko naman masyadong kasi nahiya naman ako. So I respect naman sa kanila. Diba? Kasi napunta-punta siya dito sa kusina, ayun. Gusto niya rin mag-tingin-tingin ng Kaya medyo okay lang to. Diba? Nakakalimutan kasi minsan busy din ako pag kaya hindi ako masyado nakakapag-LS. Sa mga oras na to, medyo nakaluwag. So, ayan.
Kaya pasaglit muna. Pasaglit ng pag-ILS. Pahingi ng inyong konting oras. Pag hindi kayo busy, ayun. Come. Bilis lang naman maluto ko. Mga siguro, ayun, dating oras, yun o. Tamang ka. Oops. Sila naman nagmamadali ko sa naman. Talaga, oo naman. Kasi ang liliit ng carrots, kaya yung iba hindi sila naglalagay ng ano, patatas. Ito kasi si Bossing ko gusto yung may patatas. Kasi may harina na siya dapat. Depende sa iba kasi. Depende sa lasa ng iba, panlasa ng iba. Bossing kasi gusto niya may patatas. Kaso wala nga kaming kusa. Yun, talong na lang. Talong, patatas, ayun. Carrots. Liliit kasi ni carrots, kaya ayun, medyo marami. Ayun, sugasan na natin. Pag-utuwain. Siguro yung chicken natin doon. Para sabay-sabay na silang bumundo. Hello, Steven Shans. Thank you. Lagyan kita ng... Ayun. Add mo dito. Mega love shout out. Hello, guys. Oo, dadamihan natin para masarap. Ayun. Gusto ko lang pinapanood ng aking mga taga doon eh. Bakit parang may... narinig akong sound ng ano, diba? Kailangan ipabating ito kasi malaki. Huwag na. Ganyan na lang. Para hindi siya madurog agad, diba? Hindi madurog agad ang ating carrots. Ganyan lang. Parang nanonood kasi sila ng ano, live sa mga laro-laro, eh parang narinig ko yung sound ng ano doon, ng tawag dito. Hi! Oh, you're dancing! Ang aking maliit na alaga nandito, yung 2 taon. Hello, baby! Eh, wait ha, Maria ko ka? Ulunggo ko to eh. Hi! Baby? Why? Why? Diyan ka lang ay magluluto ako. Tahimik ka muna dyan, ha? Don't close the door. So, kailangan malaki para hindi siya madurog. Tunugasan ko na to eh. Talong. Lagyan natin talong. Habod. Ha? What? Gusto ko kasi malalaki siya kasi pag maliliit siya, ang paghiwa, mabilis madurog. Tapos paglagay mo ng harina, nawawala na sila.
Ngayon nagpo-pray na. Nagpo-pray na. Hi! Kaya yun. Parang ang dami yung ubi ah. Tanggalin natin ibang manok. Good. Tanggalin natin ibang manok kasi marami. Marami yung manok na nagkakaroon. Bibi! Abudi! Come here. Paglagay ko ng arena mamaya. So, okay na lang. Dalawang chicken na tagalin natin. Marami kasi. And next, tapon natin to para magawa na natin. Para habang tumulo siya. Diba? Goods! Goods! Slowly. Amira! Amira! Babal na. Because I want to go there. Pia, ha? Tulala. Pia? Pia, wala mapi. Mapi? Alas, okay. Don't open the bathroom, ha? Money? Don't open the bathroom, abudi ka. Inside. Isusunta ka pa rin. Marunong mo how? What? What? I said don't open the door of the bathroom. Ma. I said don't because abudi. Okay? Mama, is it doing Maria? Ambot sa imo da. Ambot sa imo, Mimi. Malbay, ambot sa imo. Sabi. Me. Ambot sa imo. Sid, ambot sa imo, me. Is it a body? No! You don't show me? Ano sa wicked dasa? Yeah. Keep abudi do. Ma, is it a body? Eh, kali abudi hina. Dalhin niya raw yung kapatid niya dito. Sabi ko, hindi. Alam mo, nagluluto. Ako dadalhin mo. Guys, dito na lang tayo ulit. Parang basa siya, di ba? Dito na lang tayo ulit kasi malinis naman itong pinag-anuhan ko dito. Ngayon, tingnan na natin ito. Ngayon, mag-harina na tayo. Yun, mag-harina na. Mag-harina natin, oh. Yan. So, wait lang guys. Pupunta na ako.
Oh, pinunta lang ako. So yummy. Tapos na. Ayan. Ating alin na. What? What abod? So, ayun. First na rin ito. What? Uy! Why? Why? Why, Dudu? What? Yaya? Yes. Yeah. No, it's dirty, Mama. Abod. Dirty, dirty. Oh, hindi siya nag-ground. Sige. Hindi naman problema yan. Yan muna. Hi! Dirty. Don't open this. Take your food, Mama. Take your food. Habibi. Huh? Wow. See? What? What?
Hello Langga Mia. O tambay ka, salamat ga. Luto ko sang ano gang. Hala, wala ta ka na mo dito rin. Ayan. Hala. Agawin dira sa Canada. Canada, di ba? Anong nagani gang? Canada, di ba? Luto ako sa ano. Pagkaon nga harina. May manok ba? Marguda. Ayan. So, ayan. Try ko na yung hulog sila tapos i-mix ko naman. So, dapat slow lang. Slowly. Ayan. Ayan. Press 3 muna kasi yun ang itas yan. Takpan muna natin. Takpan muna natin. Yun ga, grabe. Tama mo, obra ko ga. Diba? Anong magagawa? Kung dahil napansin, mo salamat sa pagtambay kang ha. Uy, huwag kang makapit dahil. Kapit masyado ah. Nagmamadali na nga ako. Kailangan pa ito hatidan yung sa baba. Let's go. Masyadong proud itong amo ko sa akin. Masyadong proud. Mamimigay talaga ng niluluto. Pinagmumukha mo tuloy sila doon. Di masarap magluto. Chay. Bait kasi yung ano pa yan. So, yeah. Hindi siya nag-round. Yung mas important na masa na maayos. Diba? Bakit kaya? Ano ba? Nilagyan ka ng harina. Wala rin namang kwenta ng pagbilog-bilog nito dahil madudurog din naman to. Kailangan naka siya paglagay sa kaldero. Next 3. Ayan, tapos na yung tatlo. Next 3 naman tayo. Ayan, wow. Min! Sumata siya. Min! Ha? Min! Bakit? Next 3. Next 3. Ayun. Next 3, arena. So, may last 3. What? Last 3. Oh, kapoy sa kamot. Gahod siyang ako nagkanta. Gampang kabula. Doon ka sa sala, be. Abod. Buto sala. Abudi. No. No, got it. Drink water, oh. Tapos na nang kain. Drink water. Drink water. Bismillah. Dishwash. Ayan. Hindi, sura. Hindi. Hagamod. Go, hagamod. Roy, hagamod. Ay, nako. Shadow.
Hanggang yan, salamat. So, ayan. Last 3. Ganito po, hirap gumawa ng margog. Kaya sabi naman ni Madam kanina, kung may oras lang ako. Pero sabi ko, okay naman. It's normal. Normal lang naman sa akin na ang busy na. Nawa kasi sa akin dahil kagabi, alauna pasado na ako na tinapos ko yung plansyahin ko. Kasi ayaw ko nga maraming nakatampak. Sabi niya sa akin pa, unti-unti lang. So, dahil nasa kwarto ko nga, tuwing nagigising ako, ayaw ko nakakita ng mga daming mga damit-damit. Ay, Diyos ko. Para hindi maganda ang gising mo kapag maraming nakatambay. Diba? Maya-maya, nandiyan na siya, maano ko na yan. Mamimute ko na yan. Kasi, pasok man siya dito, tingnan niya yan. Tutok ko. Siya magbigay doon sa babae. So, okay lang naman. Ayan. Dahil na ating arena, inanex na natin. Walang ibawis. So, last arena. Last na arena. So, ayan. Oops, nakita lang. Nakita.
Saragay. Hello.
Brooke Jesse, mega love shot ang Bear. Gatin vlogs, hello sa tagal naman. So, kailangan ko lang Dana. Ayan. Ito na. So,